Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga kapuso. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Kapuso comedian nga si Mosang may chika parte sa iya pamilya kaya karera. Inihibalon tao pod kay Kapuso Kate Inrevilla sa Best Talk. Kapuso Kate, good morning! Thank you, Adrian. This morning, ato naman makachika ang isa sa kilalang komedyante sa pungsod, mga kapuso, Mosang. Good morning, Mosang, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. It's a bright morning dahil kasama ka namin ngayon. How are you? Ay, maayong aga sa mga taga Iloilo ba dyan naglantaw sa GMA Regional Early Edition. Bongga! Kasama ko ang napakaganda nga namang kay guwapang itong si Miss K. Ba? O kamusta ka naman? How's your whole quarantine experience? Kamusta ang buong pamilya ngayon? Oh, the family is okay. They're getting bigger. Kain lang ng kain. Oo, kain na. Buti pa ikaw, na-maintain mo yung ganda mo. At saka yung parang kaseksihan mo, Miss Kay. Wow. Naiingit tuloy ako. Teka lang. Yun, we're very okay. And ito bang sabihin ko, surviving. Laban lang, Day. Di ba? O, laban. Ano nga sa Bisaya yung laban? Bato! Bato lang kita. Bato! Bato ulang kita, Day. Yes, Kay bata ang padayon gusto lang. ko. Charot! Pandemic siya. Yung gano'n. Normal yun eh. Yes. Cause ito ng natural calamities na ginawa pa natin noon pa. Yung mga viruses na yan dahil sa industrialization and everything. So, wala tayong magagawa. Diba? Kundi harapin natin siya. Hindi natin siya nakikita pero pumapasok ka sa katawan natin. So pag pinapasok natin, dapat ready tayo. Take care of your immune system. Ganun lang. Eat healthy. Yun lang. Always think positive. Hayaan mong mag-negative ka sa COVID. Basta positive. Diba? Yes. After Oo, all that oo. we've been through, what have you realized so far? What are your most, or I mean, what are you most thankful for? And what makes you happy ngayon? What I am most thankful for is that my family is healthy. Nobody had COVID, yung ganon. At saka yung it's a total adjustment because there are things now that yung financial mo medyo lumiit ng lumiit, di ba? So ay natuto kang bumalik ka uli sa basic. Tay matuto kang mamalukot tay kung anong meron ka lang yan lang pagkasyahin mo. Yun, para tumagal lang tumagal, naging patient ka. 'Di ba? Speaking of Pepito Manaloto naman, paano ba nabago ng Pepito Manaloto ang buhay ni Mosang? I have 10 taon. Day, 10 Wow, taon, 10 10 years. 10 years is really like parang kulang pa na nabuo kasi yung aming pamilya together at nabago yung buhay ko in the sense career-wise. Nagkaroon ako ng mas bigger opportunity. And at the same time, ang pinaka-most valuable, I've met real friends and a family that I can call my own. Second family ko sila. So talagang yung buhay ko na bago. Sa Pepito, napatapos ko yung anak ko, yung mga pamangking ko. Now they're helping me na. Tsaka ang ganda ko. Charot! Anyway, Mosang, ano ba yung message na gusto mong iparating sa ating mga kapuso na nandito sa Western Visayas, lalong-lalo na sa ating mga frontliners? Mag-iingat po. Lagi po natin isama sa dasal natin ng mga frontliners. Alagaan natin sila. Bigyan natin sila ng mahabang pag-asa at pasayahin natin sila. Maraming salamat sa lahat ng mga frontliners. At sa mga kababayan natin, syempre sa mga kapuso natin sa buong Western Visayas. Naku, mga darling, mga dong, mga day. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Tuloy-tuloy ang buhay. Huwag papatalo. COVID lang yan. Tao ka, day. Go! Stay safe. Stay positive in mind and in heart. And keep praying. We love you all. Thank you. That is true. Follow me on my Instagram, Mosang72. At syempre ang aking fan page, Mosang. Thank you. God bless you. Thank you. Dira lang kamo mga kapuso. Madamo pa sang dapat ninyong atutukan sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.